Ay. Ay, teka kami rin ako mi, kain di ono yuk, kain di da panin, kanda pa rin meuri, Abby Sabbath. Ayan, naroon na rin session na tayo, session nung ora, tiyakan di tabas, ngkay, tabas ngkay. Saro kong kain tubong nga po, saro kong naratabas jaswa. Ayan, ipunta kami rin, din, yun na tabas sa'yo, kanda pa rin meuri, kanda rin busmayaki. Nakon de arakapan niya ni kongorang kia arakapan niya daidiki ni kongora inon de borau inon de tek ya busumai ko na bang kuya de ko live de tabare ko mena yai de Facebook de YouTube ya busumai ko na ba ya kami uri ko na ba inon de tabasayo abi sabat de tabare ko mena to ko mai ya kami uri ko na bang kuya de kongora lagi nam radio ko kami ko am radio tayo abi sabat de tabare kongora mai sarong kay narakapan niyan daidiki ni kongora inon de borau inon de tek ay puning ngay na ni kapen na ikay kasaro ko na yun di rin na meron di tabas sa iyo kaya mo tabas sa ay yan ang abun tabi ka di ako kami na uri nun di tabas sa ay abi sabat ni kapen God is good all the time and wag to eh imana sina rin ako nun di ara kapen niyan tayo di borau sina busiya tamin jaswa pero ronira di kay dita inon na teka nang kanina to ko ng noto ni tata kasi ro kon nakabani ang tayo tayo tita pa rin ako may yayo nung ngorame yay ni memeta ko may yay sinakatabo chawa waririk sinabuperaki ang tatar tamera kumaka sinipoy ko si kaitaw ko ndoy rin ang tabas sa sarin na ko ng tayo si kaitaw ko ibugin kawakin na kira iro may monta wigi ni karo ko asaro ko ng tabas ay oy morali ki jaswa kasi ko nandiki pakain ng pong ngata buhay. Saro ko narakapen ng pong ni Borau di tayay. Sikay tao ko tamer. Sabu busi ko pa ako na ronira. Narakapen ng Borau way. Dami meroy ri. Pena kay dira. Nun namtiak. Oy nangadi to ko ng nota ni metatayay tamer sa busi. Kakapaya to warin na tiyagi namtiak. Angan na to ko ng tiyagi namtiak ano ko nung kantani. Angan na tinin ko dia. Di merurung to kora pero takaruay ko jaswa nun tayo di kayo nakono mem kantani karuay na maguri na ko to wari buak ali na ko na kakirive yarun ng oray kinan namtaya kana ko ren tayo abu sumay ren tayo di kayo pana si megas pong ari metam di tayo kapara yara po rin naroray kakitaw metam pasyan ko milon Kristo Yesu ay po rin ngayaraw or sa kami amen. Aya, sinabu sumaya kain pairigi. Sinabu sumaya kain pairigi pa anakaw ka kanuan di. Ara tayo kayo nukuna ye tokorana na koiran tayo. Ay bukin na milo rongo. Ang kaya na ana may sikay kan to grupo na ni kana uwoiran tayo. Ara kanda ni nga ba yaya kana yon kawain na ko may. Tayo sinabu sumaya mo na kain pairigi pa ananganira kunay tokorana na koiran tayo kayo. Kaya nakaw ka kanuan tayo kayo. Kampas na ba kanong pairigi sinabu sumaya kami na kumuhay kay. Hey. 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 Hey.
Rukuirong ni Yesu Rongo-rongo Yananderangay Denrakaroy Agandakime Asigurabata Merida Agatataning ay Yesu Nayagibong kekos raba kan raba kainu bailigi nukonami rongorongon te ware rataru kamta sinaba teta ito wana sina mga kubena ko sina mga te pana le nga vetia araran teta ito wana ngana soni mekina tewe ngana simesu inon tewe ngana simeu inon tewe sina mga panahan tewe naron dari takarwa ya rataru nakon rataru kan raba kainu bailigi nu pag tewe nu panami ya nang demero manewin ko nami ya nang sikroy na ko dari kayo. Aya, sina ogri kan beso kana atau Roy?
Aya, sa musu mai kain beso na ko mo kay. Rapa, kain korbu kang katoran kami. Imiya kain beso. Hey. Yonti kai no rakwa kakau Inanon. Yonti kai no rakameiwau. Yonti kai no rakwa. Yonti kai no rikon kekotang. Yonti kai no rikon tataro. Yonti kai no Inanon. Yonti kai no rakua. Kutangirai diyan naroon. Kutangirai ingin kita sa purengai. Kutangirai naroon kay. Kutangirai ingin kiaki estaban. Yonti kai
Aya, sikara pa ya kain peso. Kanda pa kain peso ko nami yan sikara ita kana. Panami yan ang tamero na ben ko nang tadi kayo. Kanda sinda pa. Ni wag tawya. Ni panami ko nami ri kamasan nang ariyan tadi kay. Sinaki game sina kipera mo na kurubu sa mga sarong kan ni Eita. Nausu airman. Kana kam do ni kay. Nausu airman. Ay ito yon kaway. Ay kani bilibew. Ay sinawagiri ya kan kurubu. Sinawagiri kan kurubu sa ngani kami kan kurubu ami tay hindi tayo baka na kanako de tukuran na nakoy ara ka tinikuran. Di tayo. Kanda ba kan kurubu sa usumain kami na kumoy kay. Ay punte busi na ko yaro koraki. Sanga takan katakan ako yara iwa ki aro ko aki atiti. Sabi nang ara kan katakan ako ya. Sa kakipo ay mo ayo. Ante te tera na te kay. Sanga niya ara iwa ki aro ko ayo te ara kan katakan. Kanda po.
Nasinariay nuringa pa Yesu natay pugira Yehovah Kosiarong ako'y pagkonarei ay kaway Kakani may taningam na ko'y O nanong ano Kaponsing ko'y aweya Eko amo yon ibe Kaparay ang puren ako Payaman kororoy Kabarayang puren ako'y bayangan kororoy Kabarayang puren ako'y bayangan kororoy Ay, Sikarabaya, kain korbu. Sikarabaya, kain korbu, nukunaya dia, hangan yan tayo, kanta pa kain. Di songoran din, tayo di kayo. Enang ina ko, tayay, sisilag mo kaya kaya. Yay sisilag kaya, awat nani, awat agi on the line, kaya sinjinag the line. Sina, ena nani, ena kaya kakin di tayo di kayo. Imanya sina, rin ako nun di, sisilag mo kaya kaya. Sina busia di kita amin jasu apa ronira kasi nagtawray nung ora kaya kan sila aki amin inaron tayo sinalter tamera ya kumaga kora po ko itaw kasi ron tiyaw adis nang ora kaya kan sila ari amin inanor subusi ko tamera kuna ka para yara bur ako na busumay ra pa na si megas pungay de metam tayo kay di lang tami meroy Pena ko na nangan ko na noto ni metat. Ni kaya kan sila gali amin enor. Kakabaya to warin na dagin amtek. Ang anya te wana tere peka pena ko na ni kaya kan sila gina ko na mem kanta ni. Karoy na ko na magurito wari buah. Ade na ko na kakiliwe aru nung oraya kinan amtek. Na ko rin tayo. Pai kaya taron kani ko sa kesi kororoy. Meni kororoy na si may Yesu Kristo. Apo ning hayarawe ora sa kamay. Amen. Sinabu sumaya taradakang iroy na kumoy kayo bugin kaya kan sisilagi na kulit tayo. Rapa. Aya, para patay kayo ay panawari kin kami na ko mi ko lagi on data. Abi sabat mo tay di kayo. Nawari ni kami na kain data na non tay di kayo. Panawari kami kami na ko mi kami na kamungura yon radio ya tayo pa ika ngura na pang kain tayo. Pangan na non tay di kayo. Kami na kamungura online. Iya di sila kaya ko online kayo on radio ang ay sinakana ko kan tay di kayo. Bakit sila pun may rumi ko kay menayon nitan dita po yung kay pong ayari yay sila king kanero kun titira na to wana ay tangi de pandangan ko na pangantay ayo kaya rang kay nanu akina pakyakan au kanta ni ba yung urate sa sisilag yo eta uroy kay nung ura kaya kan na sisilag aki au kanta ni ba to na ko na kaya ka mabunti
Tatami erori sinangan na kabaran arasi silagi makiyakana ni non detay kayo. Eta ko silagi ayo. Saka kwawa nga yapon tapas sa tapas kain de spong. Matesa silagi kan akangaro ya krisan na kirimo. Akawa kina kabungan na betepong nga tapas ya kain de spong. Tesilagi arang skiro ayo. Tesilagi ya krisan na kitong ko. Akanga apon kawa kina na betetapas. As kawa kina kain de spong ito bungay. Kaya kana eng. Uniyay girisan na yakaman kakawagin at tapas at kaisipong inanon bubuan diri kay kapas may na yata yabotoro ni karako tabong ngay. Awati matuan kawagin at tapas ayro yakain teron kaisipong. Sinarin nanon tapo tabuway ka sinanuriyay kakwaway kan. Makiara na kibakain tiya karisan kaisipong. Gariyariyan ng akin ni Yesu. Bugin na pa, tiyaran iya pun sposin ako inanon tangawan bubutabon. Napuniyay girisan na ikakaman kakawagin at tapas imaya kain tispong. Karena sinurari sis kau katutan narin kepong ontai ka anak kon bong ikana kon mayroon ni Yesu wa potro Yesu Kristo e kakawakin at tapas sinuran ng luka wa tabi mo wa puntimat on kakawakin at tapas ade koroyan karkan pahit makuruwa aru na katina et tapas. Ginangina ko Yesu ay kamantaya kinala pa nariri yan puntimat on kakawakin na tapasan. Ay tak na nataya kan gitaya kinauruan kan irutarem tamakuran wabi mawan matay o tigibuan wabi o kam natataro ba lagi pili na konti ano pong on the tapas no Yesu ya kaman tatay ba kanayaro ko ni akin ni Jerusalem detangan buwa ka may Rome o ya kaman sumangi kam nariyan kaman pili na ko taytatan nga tatay ya takapan ano pong ay tatay ano pong ki tapas patukin na kam nang pili na ko anura gipay nanon tapas o kam nang uru tapas kam dori in wa ko ni pinina ko imay no Yesu ya kaman natay na kawagin at tapas na nariri ni karukwa muin na ko na o tatay ari ete abiri kita dirik o erik yan AD 70 euro ka kiro taram manariri ameu pa kaman do sinako pare kaman tete na ko yesa kameu suang yan ka uring yan ay ni akay may karire ya tora ka kitan mo ni krisan na kay ira Yesu tanan na ni ma antay ka yota pa man akyan ora kami ni anda patan ni Yesu gemate ok Mwakoro ay kapo yeran makapira awa muskira wayan de tapas no akaman kakawagin at de tapas lo ni Yesu wa kairiria airiria Yesu ndataya ay kay mo ni kirista gari mo ni Yesu akakawagin at de tapas mangkan ne yete de tulong to una man kakawag yamen ante poki amaguri o ante poki amaguri ante magura tibi matuna yete akina ke esposo na wa gera ya krisan esposo na ko diera krisan o kung uri tanan mo ni kirisan na ikay, sinangin mo rarong ko yang nakarawangan ng katipin ako ang inanon tayo di kayo. Makurito ano tipi matuwa no tikipuan ay wapi mo ano mo. Ang kere kayo una, o kairiyan ako ang sok. O wapupo takin matikari siya tuwa na tiririk. O wariri o matay kapas. O tayan diri amuan na tungaki pagrisan. Ayo tetapo amuan na tungaki ay tanir mo ni Yesu pagrisan. Depo kaya makuro ano wabi matuwa no tiki wabi mo ano. Ano ay kayo ay mo ni kirisan. Ate akin na mo ni kirisan. O sinang iriyan ako tiki ano wabi meruay wan punta makuro na ban. O reire yakagay apen kare kinano ya panakan ako to pa ni ibubugin ako yatari kaya meka yutaya. Na yaron na ri ako na. Tiki ano wabi meruay. Tiki ano tanibuy. O apon ko roya awakan ako na ko yung umane ni bain para na pa matauro. Sa iriyan ako. Tamakoro nga nalitabi matenua. O tiki bane ruai o tauro ariara na kinabe babauro. Ikona kinte tamne yari roiri o iterataraya. O tiki bane tabi matenua. O Pauro ma apura may papo. Awaro ko ipere gare bamburia. O yuane ikitania. O yukira yiru tara mayurong urong yamoni kirisan dai kai. O kana sinora tiki bane tabi mawa. O waga ke inkiana ko may berege. Awaro ko yan sukari pisiria. Awana kung temanepan tepung de tapas, awat katakay. Ayo orang-orang yang mon, matay kara na kipagkrisan, ayan akong tong manta bunda tapas, ndaro mauri. Kanak wari kikibo ay kayo minang ande tiki buti man ma wari kaki, o ayan ako na kay bauro ni kapara-para, inanon tong manta ndatay. Iminang ande sa manuri pa bauro, yan mga bunda itahan ako kakawagin ng tapas. Kaya rinukan hampi po rin mga poroniya, awar ko itataro ni ko, ariyay manepay ayutay ayay. O Pauro edin nako yan naruaro na. O iri yan tapay para. Tinunga te tapas ni kaparanan nun tapay para. Sinuray kay trita kaya pa iwagi ni kakiro yapo to rin kaki. Kawagin ang tapas.
Amay stand ko rin waya ko ite kaya grisan iminang kan pakakawa kina na batatapos. Yay grisan yon Syria, yay grisan yon Armenia, kawa kina tapos, grisan yon Ethiopia, grisan yon Naikupita, grisan yon India. Ay kaya pa minena nung tabukin doon. Ibu na tara ba yung dekare sa Catholic and Rome detayan. Ito kung nataya ka Gospels, kukunaan wala katapay para manikar ka pa na kung takosys. Ako na po nakikuni at itaya katuwa na. One Sunday. Apun na tayo, paano apun ikaw kinakina tatapas na tayari. Isway Sunday ba Sunday, ay din ako detaya karaw detayar man. O yes, karawa yung ano ba min ada tuwan. Ani tipita kaya ba na tayo teruruan. Kana sinura teruruan ay inuka the Middle Ages. Ay kay Kristiyan na ikakakawag na tatapas sinunod teruruan. The Celtic Church sa Scotland, Ireland, akawag na tatapas ni karawa takay suwan century. Takay suwan bubuan didik. Danan wow din sa yon itare, danan now sinabi na tutan na rungulungo yan naratayan ako. Amay saya akawag na tatapas. The Abi nations, the Ethiopian churches, akawag na tatapas. Euro ba may nuko, Transylvania, Bohemia, akawag na tatapas. Ay kay ito ko na kikawag na. Mapay ni kinina, kibugin na Rome, itang kinakawag na Sunday. Hindi on nap. Ay yay, ito pa ni kinina, gari kiluya. Ito ko na kikitaan, kawag na tatapas. Hindi pong ngay, yay, kirisan na ikakakawag na nabatatapas, hindi pong ngay. Tanan 7-day Adventist, ngayon, tanan 7-day Baptist, ay kay yakaman ko rin mayra, tanga, uno po patapon, the Church of God at the 7-day, yay na ban, o tanan Messianic Jewish groups. Dito po tagin iutay doon, akakawag na tatapas na ba? Hindi po ngayon. Akan, nano at tima to akawag na tatapas, hindi ko ito po ngayon. Yes pa mo nagkikawag na tatapas, sino yakain, disi pong, napunumang ko ang ko yun mo ni Kristiyan, di po rin ako, may na ba Yesu. Yes pa buwan tayo, sinura yay, bitak. Tapoy ka na, epitak yay, ay ito karatuan, ay ito karatuan. Takawuwangan na sisirak. Ayaw nga din sisirak, yung nga ibundi, ikayon ako. Ikan na tayo, pantay tiyo, mataya taratake. Baka yakyahan na tayo ito, ito at the pasta, ito at the dog, ito at the bay para, naroon the KUC. Iya to kita prinsipyo itang indebu. Ang kan na ipon nantay taratak. Iya na pepa. Kita ay pun dihiri inte pa para. Takan sa sira kin mata ta pantay tiyo mata taratak. Kurang darapat sa sira ayo pun Kevin ako irang garin niya amgan ugo kan tayo kurara ba. Kaya na pun nakita pa yan ang kokongurante ako. Parang nga pun tirang nga iya kyaro gi. Ti pa nang kakawag kita pa iya itakin dai bukin Yesu. Mayaro. Okay, ano kung nasikan ako ipahita po yung anak ko kinain na po. O ito ko kinain na po, ito ko raki, ikaw ang urapan na ako. Datayay. Sila kaya nang iskiroy, sila kaya. Antay taratake ang iroy. Tama wari kari dori kitita. Tama watang iray, ang iroy. Apaw, maraki iya mama dari. Sinaw iron dori, naitito kakan dari. Sinaw iron ng iroy, naitiri po po, naitirira, o naitikiyang. Nakuha, ngayon tataraktan the Adventist of Media. Outside on there, the lay preacher, the elder, the rikan na. Iba ng tawin ako, yasan iba ng ko na ba eh. The title at the pastor, yaki ko nanto kanwa ko nagyakakay riya missionary. Yung nga nga was portion ako ng mandiri, buburampe ba, wag yung nana nakatukakin na ba yung the pastor. Ano ito apon this woman nararo, ikiriya makanano ba yasan ibahiri yan, ibahiri yung mandi executive, o daran, o kasi pa ko na nanganagi, the title. Man, ito pa yarik. Apotero, tan nakaw. Anariri Yesu tan nakaw. Ito ko raki, ay kakiriri. Na ayako raboki, eriyon nas kunan, natayon kunan, niyang oyan tabong gay. Parang ni kokongora, dungurungo ito ko raki kakiriri. Na ikona kinano yan, kapanirun tatamiro, orang wana, mandangin ang makakariri. Ito pa iya karigiya pandangin kura-kura. To qualification to na ba yung nayatak? Yaw beban manasa man the CIC, yaw beban tangan ko pa na man RNGC mayolan. Yay au private study. Ibon study na nun tinubuita pun tinidikin kamata pa hindi pa para. Bon singay. You ko kumandayan book. Ikatayan kakaya ko wanti kare sa imanayo. O ikakay si sila kaya kakay taraki ay ba? Ake bungo na to ang bunpen. Wow, natayero ba is no. Ay manay. Ikamata pa yun nung tinubuita pun tinidik.
Yay na ba upiban the theology may Fulton Adventist University may BC. Ane sakyo ni pipa. O pipa kan. Apa nakikunahan ko ba Yesu o ya pipa na ba botoro. Oto ya pipa na bang kami atanda pa ko ay the principal itang the dog da. Ya po na korano. Eraruan ako mga timang uri ngayon. Ngay yesa na bandi kapati sa right kan dia karisan guys po hindi apit. Ngay yon kawain ando siya ng kutubok ya idea at the 28 fundamental beliefs of the Seventh-day Adventist Church. Ana po tun ko wa dia karisan guys po ngay kawo bu mo anu. Yesa na ida kinakunda tan kidibas ay kiki ya kinabangain kan tiota pun yang anak mayroon do ay kitaw ay iganda nga ibates wa nakabubura. Ano yun ako kutubok yan na yun kami nga in editing stage ay apuresa kinaman diri kaya po. An kanuan naraputun ko ay kawawi mo anu. An kanuan na umaguri yesan ko roya na. Yay na pa upo kay yesan ka roya. Yon sisira ki makakay. Ay nang namat na nung yon sisira ki makakay bukina. Ikan ka kaya roy to ko. Ay di panata itera na nikapan man. Tapi ka may kay panata ya. Nori pa wara. Sikona ni kaya ka gesak. Yay inte pa para kaya. Ane te pa yan ang kakawak. Yasan ka tawag ko bugyan. Era kayo ang wabubuan na page. E na puri sa kinabandiri kaya bo. Ane. Au kiki yakin na pa nun. Au ka matapay at tinukwita pong diri. Aki araw ba? Tiyo amat ang ayat. Tisakaw ang ayat. Yan ang kinakin. Takaraw ninumay. Ayan po nakiyaw authority. Yakiyaw tararang. But the authority ay nako yan. Iwagi ay ita. Matami. Kain na ita. Antay ay ang anay. Takariya ay matamaka. Pad na ko na antiyata ay bugin di karisan. Kaya sabong. Ayun. Namuan mo man na yun. Punteswa, Yesu ada tami erori. Mata ito mga ruwabi mo ano, yang anak kita makan pa niya ikaraw ayon na ba. Nangayakam na nakon ka Kristen niya bodo namatan ka pa niya. Ni babes hito yan ako nanon narantitama, matinas, matadam na erori, hindi pa nakapanibayk iswang kami taw. O noria, yan may mananabay rumin bungin ka pa niya, nikarukotukin noon na. The authority ay yang anak ayo, buni Yesu, ay yang anak ko yariri ka pa. Sa kinano na ba, siyang ani abotoro, hindi tayari, kanako, kunura rong yan kokoro mate agina kita para kana sinora re tamakoro ate may shuo wabu ya kita taro siai bukin na ikay may tataro na bay buki ya ki on magina inte kay tukura ka on magina Yesu ako na ba dete ni kawai takawon smotio tamakoro ano wo ate kibano wo ay kana ko ngoiro boko yatan ko su say kapas kunam yo ko ina bana ko yo amatay ka ko mag ay ka ko nan de yan ba tabma raw ayo to ko ayo bano de tete ko ibugin ni Yesu de tete ko ibugin do evangelio ya kisu ko iron temanna disa kairi entero ya kisu ko ya misinare ke pasta ke antay puningaira ni kabane makurita makoro anu ate ke bodo anu ate ke bawa awapen kamaya kina ko antia ari utaya mata maria ma aki kamaya kina ko tanso so daraya asuko yirutaram tanso so Makamaya na ko kita ora kita ni rumini Yesu dan na kon tatekin na pero na asiko kita na po yon yero taram mate ora ya benen don na te kana na ko yo ya gisu yero ya botro na ko ya tan ni rumini Yesu ni kaban amen no way kay sagya botro pasu ko botro yon yero taram te karesan kay bas ane the authority ari yang anak imban nga pati sa teakin na tuwang geri ay ito to kay muyo ko nanarinig na tapapantarar wan te karisan kay sabong may gorobu amen e kam matawag si bang way but sa wata te wang geri ay ito to mayroon na presence of the administration ni gorobu the TPUM RABC the SPDI Australia or the General Conference ari America sito wana terongo as ko na teakin na kailangan te karisan kay sabong iyaki ko mga yarang kaya nga na kayo, ngay kay teakin na, iteakin na ibukin tiyagari sa apanan. Amen. O anet the authority, yung anak, anet mo yung kodamaka, yung anak, iya ka nga kaya teakin. O araw ka na ko nakakaya, iyaki ko kongura. Intertagar yesong kami, punin mo na, inano. Iyaki na kung nabakaw, yato ko na kikarang nabakaw, the dog, the madera, mga hiukugan na para. Na yero yapo otro, hiukugan na para, na nateka tiyasuan ka tuwabong. O tami yarori pun makuri bugin na Taeka amen mga yari yaki kamuain tapay ito na paket tapay ay kunan kamuay ikamuari kituari tete ay bugin na ada pun na narungon ari Yesu Kristo amen kam nakabayaw anda to ginarasira ginanon da tayo kay
Ay, koraba taratake ngiroi ay wugin ke khan dishtagi han tayo. War de sa sisirek ita ko pa ke ka kiroi disirek na konare ko kanda ni ngai. Era po ay no bogdaw. Ako ay pata yang ay taratake punna ke aro basi di sa karaw ni mai. Ay bugin na miloro ngai di sa ukuta na de taratake kana karaw. Hanga punna ke aro ni ko men. Koraba taratake kain de kuaya. Sabu sumay kami na ko mo ikay ba. Sinang kana ko di tim soang di tayo. Kain de kuaya ni kaban. Ay kain de kuaya. Why this am I? Why this am I? Kinang aran Yesu na koya o mata ni kabane yai tera wiket kome na yai tai kina Yesu ikatai kinang aran Yesu Karo oru akitero
bane Yesu ina usu Anda puntai kina Arani Yesu Taking the yari velna May shutani kawai The karwai Yesu yoya ayaw ni bane Yesu ina usu Anda puntai kina Arani Yesu Taking the yari velna May shutani kawai The karwai Yesu yoya ayaw ni bane Yesu ina usu Anda puntai kina Arani Yesu Aram temaka Aram temaka Aram temering Aram temering Torurinono Agotantero Korapatay Aram Yesu Aram temaka Aram temering Aram temering Torurinono Agotantero Korapatay Ikatay kina aran Yesu Nakuyahaw meta ni kapeni Yay tiraw ikit kuminayay Tay kina Yesu Ay, araba kain tu kuya. Araba kain tu kuya. An panami anang irang nungan ti tayo. Kambesin da boy no bok tuwen panami morari manibini kunami yare. Time to ni kauringiran tayo nako. Ngai dai ka sunu makina Yesu Kristo. Ngai dai ka sikandiri min Yesu Kristo. Pasinaki miaku, pasinaki pedengaki. Ayera ka benen dai kayo. Te kuna yo enari ki pati. Te na koira takaungan na koira ngai dai ka sitangiran Yesu. Pasinaki miamen te akinda sinaki miamen ta karuaya. Ngana ya te koira sinaki miamen. Pera ini ka kawa ki charan pe mina te mia wari. Kana ba kain te kuaya. Te tengan na yo sinang idokon chawa nang nako inanon kapendian na Borau na Taeka chasuan tayo. Te tapade kumena yai, kumena kumeyai, anu ngora meyai. Sina kata buat chawa wari sina tatar. Tamera chasua. Sinang din nakon jawaran kakawak ni tayo. Sabu busiko. Bako na busumay na panasimbay kaspo ngay de metam di tayo. Kuna kaparayara po rin naroray kakitaw metam. As busiko. Tami meroy. Paya nakaidida inon namtek. Ang nanganira tiyoto ni metatayay tamer. Punda kiyara pekaura wana-wanar. Mes busiko tami ni buboki. Paya nabukiran ko na nanganira tiyoto yay. Sita taro bukin tuwarin na tekin namtek. Kunangan na tininukoliya. Kunangan na timerunga to korok. Paya natangkaruway ko tiyaswa na kuno mem kantaning. Kararoy na ko na makurito wadi puak. Ari na ko na nikakilive yaron ng oray kinan namtek. Na ko rin tayay. Kasi busi ko ang kakapayan na ko ira. May muan na yun karukotokin. Pa, sana ko yung milon Kristo Yesu. Apo ni ngayara we oras sa kamay. Amen.
Aya, panauri kini kan mauri na koi mira kora kina nanda tairi kayo kan nabanan mauri. Wada yang ide inte tairi kayo ya tai ayu ay ngayo punna yo kai sirana pan tairi kinti yon nita. Ina nanda makoro na pa ayu madetano ay tai inte tai ayu. Ayang nga bundo tai do tanan tanan kawak. Bayo ay punna ukabana na ban teten kawai au kabana yan kauring au kabana yan tete na koi mi kain nitan bunda na ko kanuan na nabibi de teswa. Na koi na ina nanda tairi kayo. Ayo hari apa le? Pun kanuan tepung, kanuan tetai ya. Sakai tahu dia soi bukan kanuan tairi kaya kat bui mate nuwa. Sakapan hero ina nun tetai kaya. Pun panaun bus main aku imin kam. Kam nara pun kapan magito gindoro kon mura. Sakay utea kam pun nana tea kat dia suam. Sakay nana pa sino ko ikay pa sina fosi ni kami na kami irayo sakay. Sina ko may hindi kita terong o tatami hero ori pun nana pa ipain kapan. Pun nga yan namma ko rin ano mi. O nangani kami bato ko wag sakay. Sara kung kayo narakati bui maten wan dairik. The Borau, Inanon the Taeka. O sasu nga nga naramaroron dairik kayo, takaway na kontemeo. Takaway na kontemeo. Monte nang nikakawag, di ba yes na marorowakin tayo. Dakawat uwa na, eme na yon temeo ngayon nanon tayo takamay turo, ay takatakateman na tunuman ay. Kita ben taka taka tunu mane yo yer ko na ba spuna ata mane yer ko na ben taka taka dari kina o ya yer ko na ben matungurung ure to ya kan aro na ya tangi taka ba sina ko na antina ben nanga na ba ara ko so ba sina tang tawro na kon da ba besito wak e pun ka karo wak na ban era ke sabun be bangana sabun ko ro ina bang sabun karap o era ke sa tangi taka ba sina tin ko sira ya ka karo wa tunu mane kita bentak kata bunari yang ya na pemakoron teka yari ura. Oh ya kau korona pema nikiran tia yari. Ya kami na pema idari kina. Oh tini mana ayo ipun tapi pema taku. Ipun ura tia yari. Oh makaron na makaro koro tu tana teka yari buta yari. Nikara ko ya kiman retain temai turu. Ya si matena ba nakura teka yari. Oh isa ay mga mwana na yato mana ayo. Oh makari na nun tia. Gibon separa ko na nun tia. Yan mga muan urana pa. Eta ko doon naman na iyo. Namunin makipon ni Rom. Ako kira ka bubuenti ay aripanin. Arin minena nun terapat ay amay sinano na. Ay ko na buhay na pa iyo. Manin marurong na pa na kura-kura. Siya na kaya kaan si Bunani. Raw. Asyan ako tayo ni Bena. O option ako yon na urabi. Apo taki bana ante bana sitawana. Ondi kina nagin kura-kura. Panayatan makuri ipolan. Attendere yon angry. Pero ondi kina yon salmon. Tane po ba yon Romania. Ayuto ba yetang idagi. Tino mata. Freedom. Freedom. Dari kita nga ruwa po na buita po ne mata kun John Napa. Dangiran emno John Napa. Dangiran tino mata. Napa ikaki ay tino mata. Ante pa yaman ko kongura. Inanon. Tuwa na may bukong da history ng natagan at nga ruwa bubo na puwi maruwaywa. Sagi ka ni kenda na mapayi ka sa andigi yon nuran tanginan tino matay doon yung tabotan na mata. Tahan ko rin atara-tara di kagin na konteri di kayo at nga ruwa bubo na puwi maruwaywa. Pati rin ay iururin nga kiyon na ura berikaki. Ura bemaynuko. Angin na ba ay kakura yan tauteka ikaki at ino matay. Tauteka ika anak yan the dictatorship. Tanan suwa po sitan tauteka pun sitaman na bayri na bayri ka ba na tauteka. Tapayari ka ro yon bayri yon tekin na ingay yan na pahirak. Angin yon mata era kiru yata kakura tautana. Dero. O abo puta kinanon dero. Pahinari kirigi ay tautana kamay tiruan uran tino mata. Ariata pente biakin no nugo Korea. Wakin taro mauri aga sito wana yatahan no maki. Ni kahit tarato wakin mo subuak. Ngaira, kito siya sa ni mewa kina tetan ni madino amata. Ikuri ka nga nuran na irura. Ngaira igiribes para nga sinang ni mewa kay bayatan na pera ka nga amata ka nga iraw. Akyata ka nga ngay. Manapay ka sinano kuya kura-kura. At yaso ay tangiriya pasinay no amata. Sinapen nang maning ati Yesu erang tangiri pa sinay no amata. Kuni Yesu ati sibu te yamate penanganira tino amata ro enu kwa.
Ita ku Yesu ani kanna natiran ni kambeu. Oi nana yan nakiapona. Rau Yesu ya ko sita yan kanikina yon takapan ni buakai meranan teroiri mate buakak. Ena kare kena pati noma ba enga ena kunanda kira uta tinoma ta kenaki. Punta buakai meranan desibu te madarakon an kanon pai kanarik. Te buakai meranan tiaine ari kun kayaki. Demai naina. Ata ko sistema ko de mawo matiaine ari takapeka war anta ko sistema bi maisua. Punta buakai yon nana kanikina ti Yesu o nana kanikina temen. Te bobo kayon, te yiru tara mea bo wari karawa. O baburon, ari anak ayakawa tay moni o heme na inano. O ibukon bobo kai kai, ndatabe wana ko. Te aswa eveteira pasina kota nera ay si te yay. Erang kakawa ki, te tabo, ako na te yay. Kanano ba yabuta indiri nirine, te kosina no, nge ko mena ya. Kuwaki ko na mena inuka raw, te tayo kayo. Kuwaki ko na antakataka yon tiyo. Tiaswa iweteigo ba kono karo am rine de tairi kiai. Tirakon erangkan kame una yana ma ta tiaswa I ka ko mek. Te cautious se ko ta na buka ni kai tara ya tan no mek tain de dok. Nora re tekin de cautious to be me wo to be me sure. O yung tirakon na kon tiai ni ara yo. Ay na ko pena buka ni na sina akita pe mang akia ka kawa kin na swa tiaswa. Men tawa cautious tani Yesu. Raw tiaswa iweteyana ma tan ko sina ko ya. Pana ko kono mek na ko ina. Iwete iya bana kawagin na nasua. Iwete iya bana ti on kota yong yaba. Nakoina, imata iya boton na mata. O sina sila o tera harurang kanin kota sirine ya Yesu. Sinangkangan kota tetapu asite iya. Rau te bai para e kota kawaira eskonan kota iya sirine ya Yesu. Mana ko. Tako sistema ko tuwan ni mewo no anapai tuware tangidira. Ari te bukira manara purendarana. No, si kain na noa, asina teboka kindaran Kristo. O tirata kanikina, asi teboka kia indaran. Tababesito, pun kanikina yan naramusin na no. Arako konemek, orong yapa na ko ni Yesu Kristo. Ngana ka na ko yan nariri Yesu, detayarin din, the commissionary yang, ay tete and te kai. Mga yakap na nakon ka Kristan iya botan no, matan ka panaya. Ni babesito yan ako na narantetama, matinas, matatami yarori, Hindi iya pa nakapane peke suwangin gamin tau. O noria, ya memena na bayromin bongin kapane. Ni karakwato kinon na. Raw, itekin aki, dababe sito, bayra kayon wabwita tayo tenuta de mens. Ita bay para. Dababe sito, punta ka ni kina, nanura ki matayo mata. Asita boka ki, ni kaisaka ki, on kapuwaki, narani Yesu. Ane, te payarang kakawaki. Detayara sa babe sito aki ay, o skota orong yapa. Skosira I mata yata boda no mata. Skosa asitei bugin Kristo. Yang ananya wa mais krisa na yakita. This one the bay para yon the babesito. Amon ta kakawak. Awarang ni mais saron ni babesito ay akoro kiru ya grisan de bongayo. Sanori ta bewo. Ye kare sa ika akas mo si materani yon. Yo yate ye ka waririk. Ye ina ba ka baro terani yon na sunde te ya waririk. Yay na pati kare san Christian na papesito on the olive oil. O yay na pati kare in the rose. Yon da shun jo amata. O papesito ya. Ayuta kami migi. Yay na pati misinari ano kono papesito ya ano kono kintesino. E kare buna ko yebo kontesino. Ya papesito ya. Ane te pa ya kami mi onge swa kite misinari. Yera kay kukorawan. Ang matira ta ko akete ko ko imeran na repunteran. Materan apanin. Adios. Raw, iraw ang may sinta babesito. Iraw at babesito at yakin na tabay para. Ita ko yabet at Mwakoro niya wani mewa. Sita man na tuwia. O sita wana tiyo ni mek. O sita wana the babesito. Amen. Raw, sita wana the babesito. Sagi wawa, sagi denua, sagi debuina, sagi wabui, sagi onobui. Sita wana. O yang angan the babesito roin wawa. Raw, itaw ba na pun sita po amdage. Pasikuna na tata babesito roin wawa kana skenda man the bay para. Honest no royari, ikoroya Yesu. Pa babesito wag Yesu. Sabanan nung deka na babesito wag. Sana kon no raron babesito wag ni Yesu pa ka nga. Eka kina babesito ika sinori ika. Eka nga ron Yesu ang babesito wag.
Maro to makoro to wana ruai o ponga ki ana ko Yesu mai natarata ari kari rai o papesi to agi roni Yohane Yordan te karanga Yordan tiranna ya bubus Yordan te tapo abubura tiranna mena ye papesi to agi Yesu sinoraron papesi to agi nandayan te makoro tenuan mata yo te bimano de mesu o Yesu nge esen papesi to agi o iara ke mandaran ro irang tire-tire kay da babesito. Banano na Yesu esan dubu na konderan. Nruo na konderan. O yara ke manderan. Sinoray kay da babesito ara babesito kay Yesu. Yara ke manderan. Awa ke ba kau ki karawan ako ina. O inura tam na Yesu beru na yaron de topi. O ero ko yana. Ani aron babesito ani Yesu. Ari ara sakameo. O nuri at bana may karawa ka ngay nasuwa tangira kito wai ay kakatong irona. Tuan Yesus benda babe si doak inanon teran na ya bubus. Ay pondang ni kakawak inanon mew ni Yesus. Pada babe si doai epon kamatuaro ay depay. Arena inanon na Yesus. Epon table gini matana sa mga nori inanon narawaking kay takaparapare. Yay pa yay kawaway karikin inanon babe si doan ni Yesus. Tumuan bay irwan na tatami yarori. Inangan na tukoran kunan kahit taray na kadiri ito arabuak. Ngayon ang tatay sa papi si Duwag ay enaro ko na ba tatami yarori. Teka uwan na ba eh? Itete man ako na may karaw. Ane te ba yan o? O nuri te ba na may karaw ka ngayon nasuwat ang ilagituway ay kakatong ay doon. O nuri te ba na may karaw ka ngayon nasuwat ang ilagituway. No, ayo pa ay karikilo ni Yesu ang papi si Duwag. Ay nako Yesu may karira yan ako Yordan nako niyo na pinapapasito wa kirona. Ma isugi ayone ay tak. Idiyay pinapapasito wa kirom. Ako nako. Eta ayone ba ka man natay ayone ka man nora duway. Nora na sibu diti Yesu ay ka man nori ayone. Puntuari ay duwari. Ka kanado yaki ko na andi nga na panakaun ka para ka pehena. Ana na tayo ayone. O yun at etan ka idiyay kiri kagawa duway na werak iya kamani kina tuwari na rukwari mwina puni yun ya karimuag imani Yesu mayo detek itete yun so wala idang puniyan babisito wag ino mo kung mga sungay wanda babisito ikangana teka Yesu ayo tapaya mon pant kakawak payara Yesu kaya kariyaya panariyan babisito o Yesu kaya kan kariyayang kay Pariay pa sinakaraw at tiroy ni kabani ang tiroy. O ngaya kari raw. Ayuroy karaw ang tiroy ni kabani. Itekin na Yesu kana ko babet si duwagi kukaraw at tiroy ni kabani. Ay punta ka tuto babet sa punta pa yan ang dory yan. Ariyan karawak. Iro yatano ng baki. Kana ko agi babet si duwagi takan babet si duwagi karaw at tiroy ni kabani naron na tekin na Yesu. Te babet si do punta pa yan dory ariyan karawak. Opo ni Yesu ay ang atakadoto bariay iro yatano ng mwina. Panay na napakawainan. Tahan na naman kinanon bubuan nila asan nora at kimariri ni karawan na yamusin na nun akong Kristo inanon da papesito. Dabatay, apon singa yausu ni papesito wak. Dabatay, apon singa yaman na yakawa kaya pero nga ni papesito wak. Dabatay, apon singa iya. Matoy do yera man ay ka papesito wak. Ayo tapay yakarawa yan na ba na kontisyo piya. Tiyaso, kiyo kimayero taram. Imana nga tuway, ay pusin na naka, ay warawari. Ay warawari, ay itinagin warawari. O to ay kinang nuwatan na tapay warawari kaya. O tiyas waya ka na ko na bepiripo, na akong takahari, na ako iriya. Yan ako na bepiripo, yan ako bepiripo, ito kayo narikin tuwa ating siya ayo. Kutan tapay yan ako warawari kaya. Ayo, dirong-urong sa kawarir ganda. Ite, on nakangano, takanano paki ako tay, ay yariyan ako naman nakapara-para. Piripo ni karata pa warawari kaya. Oya warawari, oya ni magina tapayari. Kanas kati atin sila kin ninga itaya seriya ipas na papit sido wagi. Raw ayo. Makurita makoro anu tinipim anu tinipim merwew. Onori atyo amatan. Ate yuna kaya bas makana yan ni kanta kare yawi ay supya. Ate sakawa kin na painako. Ilo ko yiro taram na taram mauriyay. Oya kumenno kyo ataka yon nanaka. Oya wala ka de brabe saritaya. Oya takuta tamne no ko pinibo. Kunan na ko nairi matakare. O biri na ko ina. O yung ilo nang kaya wala ka de brabes aritaya. O ita kuwata na kuwari kaya. O nga ita nairanan na tayo. O wag kaya anariri. O ang kaya wagin ka waya. Eriri na pangande.
Biripon tayan. Ay mina awakin kawaya. Ang awakin kawaya wala kon teran duwana. Takarang ayo, takarangan dan. Ay tako tayo nak Nuria. Kayay teran. Tira suka upan na napapasituak. Ay tako biripon. O ni magi mananom ni kabane. Ako ko na. Ay kaya ko tako. Ikakwawa ay Yesu Kristo pun na sintiyaso. Amen. Raung detayar ko kakaway baya ki kwasan nung. Kwasan na iriya ki kwasan na taya. Ano detayar ko na napapasito waki. Ikakaway baya ni kabane kay babuni mayroon deso. Kwatawra ni napapasito waki. Aki anak kabane tayo di suya piyayo. Terasu ka upan napapasito waki. Ayayo daran. Asar ko yay. Ay suwa penatita ka. Awaga kay yaway yan roon. Nanon tiran. Nori ay Aruan ako na nun tiran, sakit tiran, warere kaya to ang damang ko, kita tiran na buburarin ako na nun. Pili po matay unak, ay papesito yan. Sinori ay kayo ba, yasa, tuwara-waran ba yung para, yasan nungura, yasan ka kuwa wata ba yari, tayo unak, ay papesito ako. Papesito ako nga, inanon tiran, ay abubus. Ay takwa rin mina, onki ayra kemantiran, awera kemantiran. Ay kailan ako binubo tamin tuya ay aking mga nuri at dayunak pa awakin na kaway na ni kimariri ayo ta ba yeri kidon tayo ya aking mga tamata ba doon ya kurona kinano nan tagukuri de ba yeri sa hindi kinunari kaya nga nano na pa napapasito ay sa napapasito ay kay kuwaway pag napapasito ay kakakawag tayo siya ay pusmaya Yesu Kristo e puntain ko at nano na ako yamat ay atawroy na kung napapasito akain doon ako nanon tiran pilipo at tayo siya kaya dayunak ay papasito wag te Serbia yanteran ay kay ko ay karang kakawag ibugin da papasito mga nato sinuro roy nanon teteka papasito e panay di roy mata pa yakarawag pananon teteka na papasito teteka ni Greek baptizo ano na katipo nako kamakuna yanteran pundahan ni roy nanon teteka ina ko man na yakarawag kuno kay ari yakata kain Greek at yan natin Greek kanakan katayan kuno kay inakatibon ako nanon titan kita karan ani roy nanon titakari takatabo ari si tabo roy baptizo baptize baptisito ara nanon pud nani roy nanon ang Greek hindi pa parang din with the mens baptisito katibon ako kuwa kitataria kuwa kikasimsim kuwa kikaparubarwa kuwa kimenay bon Dios kopon katibon ako yanderan inamakuna yay papuni ay diba yate ibuginas ng mga niranoy min mga yari ibon nang erang kaswarangan kanara mo nang kangay ko yate misinare ya babesito ko kuna kangay ya babesito ibon nori ako kangay na ya kasimsim materan yon na sum ya kabaro-baro materan na yom ya kan nori yan ba ay sa akin nanon da babesito papuni ay nanon da babesito naron na sinuri ante ba yan ang kakawag. Kana sinura ron terekos, kirisan na kemuan kirisan, babesito na banda babesito ayo. Iya karesan ni kirisan na kem ko, ako da teron babesito, are kakarawakin ko. Ayo tuwa na damana pa na babesito, bubragay, anong ragin na paminan da bong ayo, ipo nakakapong manakit na babesito, hindi tabo ay abubus. Hindi mo ayo, iya kirisan. Iya kami nang pahinakit na babesito ayo. Araw at tatapos babesito, ayo na ba tuwa na? Anong ragin na pamina, titapo na ng babesito. Ne kare sa nun, mo ang bubuan ni Rigion, binipi ayo. Ayo, di kare sa tungan tapo na tungan na St. John, iletran, dakawuwan, buburan umantap, teron katolik ayo ang Rome. Puning ay dakawuwan, nikakan na tunumantap ayo ang Rome, idarikin tumantap ayo St. Peter. Makanakunura, kurin na kanon tatapo ayo, amayakuna. Kung nanura na ba, titapo ang mantakamimi, titapo ng papesito. Ipo ni kakarawagin na inanon di kare sa napandom the papesitoan. Ipo ni kakarawagin na ba? Ipo ni saan karawagin na the papesito at katabuak. Isukog mo yan ni kapanin, karawag tabang ngayon. Tanan pa ni kakuwa yon, wagin ni papesito, kaya po ni karawagin manggo. Harapon na na papesito Yesu. Ni karakuwa, and the counselor ira vena, inanon diriki AD, tanga tinibubuat na bimatawana. Kaya pa yabu sumayag ay tiyaka gini papesito, bo, at kasimsim. Meta ka baro-baro. Ano tita ya pitak ye? Inanon ta kaun sila hindi karisan. Ya pitak. Patapugin tira. Toya ka pipitiyak de makuru bayaki ka kuwatin ako doon. Takaranga kito. Tari kay yari.
Kita di mana mga debula bubure na nung manta bugeya. Ya pipi tiari ba ko simena na betamangko. Ko tari na pe kita ko simsim. Ane to ko inta yin wagin ka bibit inta tayari. Man sa kana papesito to bay para. Sa sandura na nung da papesito ro in ko. Pun ka tabuak yanderan. Patira bugina na ka tabuak. Ayuro ay bugina. Ba idete pa uro ni rom tama ko na ono wa tiki bona tenu awa. E ko taroi na nung da papesito. Ay tak kamakita ilang ay kasi papesito wa kina ko nun Kristo Yesu. Pa si papesito wa kina na ko na nun matena. No? Kuno na ta papesito e ko taroi mateni Yesu. Bangke kuro puna ko yanderan so ni magi. Sita po me ko iraroi mateni Yesu ndin na ko inanon temet teru ani mat. Ni me ko na rabata mai ko ni kaban. Ko met ko po inanon teru ani mat. Masoi ben. Mga yes tauna ki mga yan ta papesito wa kina ko na nun temet. Ani ro inanon ta papesito. E ka kauringa mateni Yesu. Panayaran Kristo ang kaya ki may buko yung matin makan tetama. O ngay na sinana ko na pa inanon temeo na bangkay. No, detayar ko siya ki mandira niya eh. O kusi may Yesu may hantaran mandemet. Ay uro inanon ang dabay para. Ay uro inanon ang dabay para. Dababesito, epon kauring aro ay matin mga usin. Tataw na kin no mga usin ni Yesu. Akan na pa ka a symbolize ro in kani kinaya kinanon dabay dababesito. Kaya kanaro ba sa kibabesito na yun, ano, sagi kauring aro, yari na pundiyan kauring at babesito, naroon na tekin na ikay bauro. Detayar ko ito na ko yayantaran, duya, ibu si maya metem yon takay pang hakibu ko. Itangin na mew na kaway, benataunak, o itangin yan mo na mew, bo, mangwe. Tira ito ibukin na ito babesito, timeten ako mew na kaway, no? Arom ni kaway, yaro aron meum, makiagir aroy, ako ko bagir aroy, nanon meum, tapong nga kurak. Imeti, yanderan. Imeti, yanderan, kaya ko mating kaya yanderan, may Yesu. Yay, tapay ako karoya, diririgarin ako. Tawani mewa, digin ako. Pito, ang kuha na no. Tapay ako, kiruya ko tapong ngayon, toyay. Uring, apanin na ko buray, ganin, kapanin, detayar stepon ako yayandaran. Detayar ako na tiran babesito, komate ni kita nambure, ni kapane, akin ko. Aketo wana na suko. Apane ni meuna ako. Komate na akong daburin, detayan ako. Komate na akong takabuha kakaki, ayasan ako. Pahay ni kapane kapain detayan ako, apane ni kaisa kakin tiran. Detayar ako babesito wag yayo. Babesito, pantimate na akong meum na kaway. Babesito, pantaw na kinaraburin, tiruan ni mati atiran. Anero inanon ta papesito. Tako na ba silag sakin na yakaparay na baburit yasuan ngkato ate ta yari ko si yayo bure na ko ina. Ekaparay. Manoria kwasa nururing ambure kwasa ngoro yani meum ni kaway. Kana ba ko ururing ana banano esway parang bure. Nge ko na non teruan ni met. Ateran ni papesito o etako. Tiaswa yang ano ko meum ni kapane. Pura na ka na kay yururing akin ko, yakuring. Tuwa ko na bunsi wala kay yaubure. Nang tapon ako yantaran, o nang ipanan kay sa kakibayan ka pa ne, akay kosi na ko yung. Ayo, ito ba yan ang kakawag taruwa mano. Tababasito, puntimetin ako ng meum na kaway. Taon na kinaw, taruwa ni metiyatiran, o tuwera kay mantiran, no, nakuna ko inanong demewa bo. Kuwari kipay tiwa mati ako buong ko. Ay sa akin ko tensyon di kaway. Ayin ko ito, amat ako buri rin po. Ay sa akin ko to ni isikawan ni kaway. Ay ni isikawan buong ito po. Napunti na makintuwa na ko yung detayar ko sa nababasito. Karena po kasway na makina, tinamakin tayo nababasito. Kataya pa ko na noria. Kuwa wala ba yan? Iyay tipa yan na rin detayar ko babasito. Kaya po ni Perita Yesu, Yesu e papabasito, daran on the tami. Kitiyay. Puni ka ni kinayan, datami arori tiay. Yesu, detayare, epapis. Iru ko datami arori. Ngayon, detayare, epapis ito agay, enaro ko na ba datami arori. Natapawaran ko roroy, ko na papis ito agay. Yak. Kupon nakikunan na ko roy. Kupon nakikunan ko roroy, hindi mewe. Kupon nakikunan. Men anon na, kunangan anom tabong.
Ina ta ko temen na tonga na tatani ngari ya kororoy yes pa papesito waki. Ngana ko karawan ako na bunda ki kona anora ana papesito to pai para. Pakuagi ko na ni kororoy daru amano. Sapo no bubura naman katoa pung. Katoawan katoa minis narayang pain ka pinagis. Papesito ya kinono bato ay ngai to kintemeo ni Kristian. Na ay sa pamuano. The papesito de wasira na kunta na makin ayay botora. O ska ngai teswa ampay ngai duwe yung panam. Nang sikiro ito na itatang na diyan na day yaping ang ayo. Ampay ngai tewe iyong panam. Wisua tangiram. Ipanero ngai diyan na pa idiri mangi wadirik. Irun sinaw. Nang sikiro ay. Pun anapay tewe ang ngai. Ngayon si penen ko na wag yung karikakirun Yesu ay penen tangiri da Yesu ay matibo kita. Te papesito yang anira tinamakin na bo say no mataman debure. O semena inanon Kristo ay akan bugi da Kristo ni meurayo. Te papesito yang anira tamakan no ni makia bo inanon meura. Sa mga kingay da po o matay ka bo ngay. Sa pure day sa nang brand new. Dahil king sa papesito wag. Parara bure ni kapane. Detayar ko papesito wag apon pera na kanano ba yung pure nang dawawata. Ato ako kakawagin na. Kuha kin mga tabi. Yapon pera na ba maunan. Detayar ko to buya handeran. Ane pun tayakin na. O ito ko Pedro na kuya. Kam na ray din na miyo. Kam na pera ni papesito wag na ran Yesu na kun kaparaan bure. Detayar yari nga kinanom. Pakuanura to kuwa nga yapon na sita ba yatayakin na kayo. Kung na ray na nanom. Kung na papesito wag na ran Yesu. Na kung kaparaan bure. Tiraron di sa iraran na kay bangag. Raw. Kiyaro na patoy na ganatay tuwaran na kay bangag yari. Na kung kakaya tiran na papesito. Na papesito wag na bagay. Matiyo matarisin ang mga yan tatayari. Yagi papesito wag tuwari di sa irari. Paya po ni men ay rarikin na demeo. Ay Yesu, amen. Ay Yesu ay kaman na itong. Inga kaya na po ni men iswayro ko ikaraw. Mayayam tapo. Idari ko. The paradise. Ya kaman kami wag ito wag pa Yesu. Yesan nang pananaw. Puntimeo. Yesu. Puntimeo Yesu. Tirairi king sa papesito wag. Parara burin ka pa. Sanga na kita tam ni yari rori. Ayo ito pa yarang kakawag. Tatami yari rori. Inari niluran tatayari. Kana ba ko suway na magina. Amay sa ikasan na magina. Tatayara papesito wag. Punia itiyang tuwa na ro. Kunura ang hindi tami erori iya kita ururu arang ako kiraw ka sa makukan ka kiruwe yak sa kyan de tami erori iya nga tiraw no stemma ane anong ak de tami erori pa ubuta tiraw metukure an tiraw eruta kinano mo asina ko ran matami ane te bayar kin te tayar sa papesito wag ata ko beto kam naray din ano mi akam na pera ni papesito wag naran Yesu. Nako ni kaparaan bure. O ne kam nanga nagiay de pain se suara ya de tami erori. Esiro ite taka taka na Pedro. Sinapenan nanga nagite tami erori inte tayar sa papesito waki. Ayo pa na pain tangira tiya soy pogum. Ngana ko papesito waki na kunanga nagiay de pain tangira de tami erori. Ata ko teteka nan makuri to makoro wo de ni pimber wo. Papon na mi pay teteka na ko yari. O ya pay na simi. Aya pay na ba matan ka pena ya kyame na ikiraro. Akivete ya tuya. Aya suara. Raw, teteka yu ambay. Ayapay. Yu amatan ka. Teteka na ako yayo. Iya kikokonos, tibibiti ayo. Detayari beti ko diya suwana kung tapapesito ako kay sakak. O perita na ko im, penangan ko tapayin si suwaro yari tatam ni yari rori, penakakura-kura ko, inanun meum nunumak. Tirari king sa papesito wak. Apa ni sa garabure kaparak sangarak ta pantang ra dami ra ori ta tenua sa tapeka kina kono na nausuti aswa sari ki ngai ba kain na nausuti aswa kain the family of God kwarin inanon tosu yo king ande te tagare steke na ni karasa ta magoro tenua wo mono no wo merwewa pasipenen din ngai ra yanta kami wo gari don Kristo ngi sa papesito kina kono non Kristo sa panendin ntirikian. Sinura kora-koran doa kaya kara wakin dayari. Tama koran uwan makuri atiki buat kita tuan.
te uang kiri ay asan nungura awang tira sana karo ya Pedro kana perendai na mi kana papesito ya papesito na beti amate ya kurunganga debo ngasito wanare ngana ko papesito ka kuna kukura ini busimaya na teka teso kwasan kukura ini busimaya na teka teso inanon dairi kay ka debu matenua inanon te Borau na teka yai ko wai ka bo ya kwa spanori onde yakin ako ko wai baban na ko man na teka teso kwasan de yakin na babai de teso bugin meum kwasan kuna iko wai ka bo man na teka onde te yai ay punte tay bugin karawan te babai ayu te tay sinang muskina no ray sinang karawa rari ni rin pasinari hindi mo ini Yesu niri na tek ay sa nungray kay lamen tegi bani apu imba wowa maguru wowa awa po sumakan de iri atan suwa mendoro ni ani bubog men te beutay berena men te taro a tuwe e ko sia mga iyan te bunga kora kya kanata pen ka mewaki do ayu te ko ta kinakonta ka mewaki nakonta papasito waki ngeko papasito waki kuari ki bai kain na puta ki nuni magiso ano man ta teso ay kakakaw ki nanaswa ay kakariya mga kini Yesu naron dati akinak apo sumakan de iri do ngana ko papasito waki awaka paraki ambure ngana ko papasito waki awaka ya kaisa ka kimeom ngana ko papasito waki ayere ki rom de tami yare rori ngana ko papasito Teswa kairi o amata ni kapene me naba me tete I kako kokoro me pota no amata ni kapene ia na kon te pota ke asito ona ari esa ni kate teswa pa te kapene ha teni kira ndi ona pa ayo bai ka sina mga tarai tira ari ai tran mana kai kari ai benadi ini dia te amata I mai ne pa ok tira ira nanu mo ka ok tira wawa tani ko na bondi inda wawa tamu ibukin dambure ko sen koroi kuna ria inda ira nanu ibukin dam busimaya ni Yesu pamsa kameo amuya kana ko busimaya Yesu ko ta ura no konda babisito pa Yesu ya pun ngaya na koroi pa ni kabana ina no meo dide ibaye kakakawagin kanuan ko man de pai para ko ma ndi tana ko mde dide yon kanuan na teka teso pasinari kira kina no dide ina no meo ran kabana saki ko na na sabon sukuna ba si te teka to na sion ke sira o teka ikasion sina teima to no go ke wan warware man na teka teso ngana ko ata iboto ni kanta ni ngamanda pai para mato ko teso ya busimayo pa kono ko ata be bai pa konang babisito waki wasan de yakin ko way karang ni mais engya kaya ki benata yan ko way nanu sito bi matanu anta tairik ma at least wasan nora te ko man na teka teso ako pun wariki man na teka teso yai te tai to mga kunan mon papisito wak de amata kanano ba wasan papisito wak may maina yai te tai ako nan mga papisito ko mga tangi ko mga mon papisito wak ko kona ke ko wak e ka para na Borau ay kaka debo kena makuru te makoro te primero wo na konde mewo ba yei to kora ke ka papesito ko ngwa iro ni ona te papesito on ke aro tan suwa me Borau o yaro aro to kora ke ngai na se papesito ko ngwa iro ni ona sikona na mga papesito ko o yo ngana na teka Borau na ko ya kam ngana kita tami yare roring ke kam mon papesito ko kam mak o ngai ata ko na ko ina saki yo ba to yei te tami yare roring ke ya akia ta yana ayare Borau ya ngani yang anda papesito yang anda tata ya iwane papesito nderan bugin deran nano ma Yesu ya papesito nderan on te tami ya rori ande te tamne ya apa papesito ya apotro Borau ya mga mon papesito ya tora ke enga ko sen papesito in katabuo kin tiaga kin katabuo na bayan to papesito ko man ta para makanano ba ko sen na kon tete ya man nuru ya nakanta ni ngadeso ndiki pate sentai den kera ko mga bundi ki bakay tarana nakanta ni ngadeso kokona ni mga papesito waki chama ta ko na ni ngoy ba ina mga mon papesito waki asa ni papesito waki ko masa ni kita na Yesu ni mewi ndangiri ya ni mga okira ayesa kamea ndo bongayo ako na ni papesito waki kanano ba ko sa ni papesito waki tega kin papesito yun tete ya na ko ton tigare sa to na ya akoro na pate kan papesito yun akanano ba kwasan uri tabas kwasan uri shua
Wasan kahit na kandan nga deswa na sa sanuri ano hindi matin wa dairik kokonan mga babasito wak inanon datay. Puni kirisan na ikata oroy mananoy asan kunya to kwa mananatay ka deswa atangiri hindi bakay na nabuto na mata deswa ay kakakawagin na naswan da bongay. Kakawagin na babasito. Ita ko Yesu epon ko wa Yesu ko bangka na iya kibungia kitiwa matandiran matatamni o iya kikonandin wen Yesu raw ayuro ite Taeka kadire Yesu na ko nikotomo adi sariri desu ati wa matataba ko desu kana ko agi mga bungia ki ko agi konandin wen Yesu kana no ba ko agi babe sito agi ko agi konandin wen Yesu ayo tabayan ang kakawag ayuro the king ibukin da kamewak kana ba ko suya tayo ba ko kamewak ko na kamewak hindi mo yang hari the king ayo da babe sito Korea hindi ni nanon da babe sito ay ako sa pakunan ndang ni kuwa waro ay ba ya yaram nagamew ano ito pa yan ang kawak ito ito pa para ano yun ang makiman babe sito wak ay nakamewak ano yun ang makiman babe sito wak ay nakamewak dari wa mano kuwaki kain na nung ito pa ito na pato kuna taning ay ayo ito bang ako nakamatung ay nanom ayo ito bang ako nakangay duya itangiri yaw burabana pa na ni kaparak itangiri yapan na kay saka kintapong ngay yasan mewak na mewak ako nana ko yasan uru yamsu yasan kahit ako itangiri yang kay panaray na nun tatay oni kaya na nun namkowa oni dito ko na nun babesito daw saki mga kunan kasuko na kun tatay to wana ita ko pauro nakauring na takawoni korinto tumakorono wa tigibuwa noria puning kay na patatay na ako ya kariyayak noria puning kay na patapong ni kameo saki ni ngapong saki the weekend na ako saki tinamakay na ako puning kay wasan nung rayo on nita terong meron deswa tangiro ko tatay di kayo maguru wabi mago di mono o tira ko taning kay yang kay kuna tira ki ako na babe sito ak man dabogi yambure man meti aran to wer Yesu amen ita ka nagtanong ko to kuna timban na ta pasta yan ang punta taning akin takawa to kuna nang darwan ako bana babe sito tuwa na tiridik ay espero ko to pasta ayo binang babe sito yan ang kura taning ana may sana papi si tuwag mayagi oro ko basta. Ang kero ko basta yo. O ta kamimi. Payayayay na ikana ko nubukay. Nakubuko ni kay botaw na ko nukuro kay. O wow kyo yasan ko rawak ta papi sito. O anong uruwag na nuyay na ikay silang ka ni papi sito. O ano ora ta basta yo. Kuna papi sito na yasan na papi sito. To ka mga taning aw kyo arimin. Arang rawawat ay ni ikay. Ari kay yayang yayin ko ta kay yapa ka. Ndakawaya sinuri. No, ena puro kawain na. Ena pianti yo sinakawiya sa mga nang papisido wa kiron. Ay mana no ina ikayarang kan papisido wa ki. Ate mi sinare yung giyabus. Iya kito ki yayasan Korea kita kayari kamen Korea kin kanako. Ayari ay na ikayaro ko. Yayasan Korea kita kayari. Mga Monday tanong na pakawayan kaya tetapo na nako yay ite mi sinare. Ida wa yabong nako. Akan wo tabun na yabong nako. Ni kaya tetapo na nako yay ite mi sinare. Ay mo ni ngabong ngawaro ko ano ni kaya naus ite mi sinare. O aswang sinang babisito waki kami na iya ora ko na inora sa kunsuwa ko subusi ko makukuta ko ng mga babisito irando ko marami mga ira sa pun nagi ko nanta taning ata tayan ay ni kaya tayakin na ba irang kura ta kamara kintion na pa iya kura rawawataya atang iri pa na kay saki meuya imatanto uya Yesu aki mga tataning ata yung apong irang kakawag iruya tapong hari kura yara ko nande apun na kuno kura yete misinari hari inge akinang daro tatapo hari ana ko pa pesito wa kiron de misinari tayari yey na makinan de tayi kayo ako na kuno muska nanong mibugin ni Yesu yey na makinan na bibeti ko Yesu anta bong ngayon wirigiri na ko yung kay ko takataka ko dito inora sa kisina non de bong ngayon men bongay ka amais ni kara ko ara katabi matenong tayi to ako man no arakim ko man nam kangangay karang na mais yey te bay ako kukuri ba ko tangina tiraw na no ana de mayroon Yesu wagi kan kangain ta tayo kayo eng tuya itangin ni muskawi yang ibugim yarang ini ingay ngani kan papesito wagi taw ko na makinana bebe de Yesu na ko imta tayo kay e kairo ko ba ko na muskawi yang ibugina ndiya wayo eng Yesu itangin ni iriro ko ta papesito ko papesito wagi roye itangin ni iriro ko tuya itangin ante ibugim mi mata yo mata nakimama itangin hindi ka ba roya na ba nga mga ikamus ka na pananoya ibukin mo katupi at yung hanap
Wasa nung urana tayo ka Yesu enon dewi matenuan tayo dik. Iya po am tayo kay ni karawa mo sinan no nakon tuwa. Kana ko na magina tiwibit de tayo dik ay. Wagi ka ni kangain tayo dik ayu ing tuwa ay tangirian muska awiyang oi pokemo. Iya tawro na kon da papesito wagi. Itangirian irido tuwa an pain ka pan. Agi wasan takin na ko. Kanano no pananong main tayo kay o tayo kama kuriaram mananom depe bandangan ano na bus ebeti ko tiya suwan tayo kayo ayu am tayo ni kaya kana bebe duwa tayo ka suwan ko tayo ki duwa erang kakawa kayo ayu ko gima ko nan ngoy mina ina ko may kay o ya kya na ko ko nan mga yangoy na ay to na para utay ki ibun yabun de bebe tiare na ko wa ya kiriya Kanaro ba ko na makindan tayo kayo ba iya na bebe tuwe na koim ba ko na ira na kanta ni nganda tayo ay kanaro ba kung kunan ni Korea nuwera ka na kumuhay kay kanaro ba ko to ba ibeti ko tuwe anda tayo kayo ba ko na iriya na kuway ka kusan nung uraya kin na inanong dewi matenuwa tayo ko na nuwera ka na kumuhay kay ena nuwera ko tuwe mananong tayo kayo Ya bubusin na pagkatawaraw na batihan na nabanay mo na. Ay nga ni kami yamitay, ay yung main na ikan ako tataro, datay di kaya. Ayan ito ba ni Korea kunan wera ka na kumuhay ka na kuwakan na nga nanom datay di kayo. Nira Yesu inanong da papesito wala papesito wagi ay. O tepi pa ni nabus na ko imi. Tepi pa nang ano kunan ko ri isisira kay kanan mga bun ka para ite misenare na ko imi minay. Mente tay ay natataro. Ano nun nautay tataro. O musike na nom tatay ay. Pariya. Ayo tatay arang kakawak. Yaki mga kunan no kyoki tatay ri kayo. Tetu ako mandamaka. Ayam pay tinupuaki o to karoy wakin kayo ndumin na kitutuki. Itataro ibuki am mamatay kasan nung nguray na nun to kang rayo. Tepi matinwa tatay ri. Ingkar ko tatay ri kayo. Asan nuram ko wa manam tek ada bay para. Asan nuram mam kantan nga deson pa ni kapene kya tek kinaki. O kanano pa na makinam bebe de deswa de tay kayo. Ako nakakapayay ang tapo kya minayay. Sa kisiya ikaw ngora yon ni tay kay medokora kaya ngora na ba yon diriyo. O yon na para Facebook live de tay kayo kay YouTube. Ya bubusi ko ngora nang ni kan na ko ya. Ako nakakapayay tapo ni kapene kaya musika ye mo inanon tatay kayo. Yata so ba iko na ni matuayo. Mayo tatay sinang puniyan ko si ko ta tapo aristey. O sinako sa asrinay ko Yesu tatay kayo. Ko piano buwagin pa ni kapene kaya sa teso. Kung ano buwag yon nay tayo apo naubusi na ko imteso pa kung nakakapaya ti ono ayo. Kung nakakapaya titapo kas kana ba we mayin inanon tay kayo katapi matenwa. Kakapaya titapon po pa yan. Kakabaya dia sibu meditano medekay deba stuwaya yo stekinam teka mandetabu Mwakoro yo. Kakabaya yana ba ono ikamena ikaw wala nam tek ikena kon teka maka na kuya kuna kakabaya yan muyang hayay kakokoro. O muyang na ben kabena kaya wala nam teka ndiriyo kuna kakabaya yan pa. Muyang na ben kabena kaya wala nam teka yon Facebook live ma YouTube kuna kakabaya yan pa. Doni ya kaya nang na yan tatay kayo. Ang kayo wagin na depan mo sinan no busin tatay ya busi ko. Kono roni ay nanon nayari na din kapane. Teso at kas ko ipain kapane na kono non baim nanon tatay kayo. Kono no buok. Ako rarapan do na kila man demuan tatay kin karo ko ya pane ayo. Ina men amdaw yon takawa ayo ni kapane. Imo mayron de te ya men nanon de biruto. Ni karo ko to no mane matunay na tanan kapane ni karo sumusum. Kakabay kasi ng mga pararika may kay on mga kita na tataboyo deso. Inasikwam raw, ma'am kakapaya. Iluya kain tataboyo, basta na ko yung mayroon ni Yesu, ay araw sa kameo. Amen. Ay araw at MC, yakan ako na ko yung mayroon ni kinana, tepe pa ni nabus. Ako ko na ni kanwa yung kandit, kanuan tepe pa ni Yesu sila kaya kanawag, yang andi misinari kanang paya kaparaparangan yan. Kamdara ba? Ay nakakapaya yung kami Yesu, amen. Si Karwa, tertakyang iroy.
Ora ba taratakeng iloya ande kanon te ara kabene nubong tayo ay wala te songray tagu ba ya bun na ko yung musino tayo ron na riasan manawi de setete yai te beba ni nabus nabusia de benda de kabuta de beba ba siang na ito wana de kopi ba na wariki na ko ya ta tan kanoy aya asan do kain eita atoy aya kan bikin biu mondegi aya sina mga manda may beso ay sina mga manda may beso kan beso kan katawra ko na mi to kuran aba kana ko andi tayo ayo di beba ne busane kangay de kan de demon ikaw ko wai de ni kapani de ko ngora yo pa abu di pen na ko menna na teka tiaso yen kan de boga ne may tabona ana ko wai de ni kapani kaya na ko may mon de Borau ni karako sa rokon tugen tayo kwatiki na biang kan de boga ne may tabona at saka wo ito itangiria ni kan de tau de pai para ni kan meta tai diki kana ko tangira na bian ko chiki na ba de boga ni may tabon de takatenua itangiria ni kan raira no anta uroi ni dira awen de babesito kana rom na bian ye de boga ni may tabona ko chiki na ba de boga o kana ni yana kan aram apanin ay mina ani yana riki ampai de itaki naron de tarboni ke de imeri nampa ya kapara de de tarboni namba ke de imeri ay de beba nebus takabuki na ba sa busi kamakabutan na ba de takabuki nakoy tanong ora kan beso sa smiling kami na kumoy kay baka nakanako ko na mi to karan na nakoy nandayay karena baka ni beso Yes. The way I can go
Aya, sekarang pa ya kain biasa. Kanda ba kain biasa ni kona miya ng sikray. Pana miya ng temero. Siguro ba yay de yo korondi de yo. Atau sinabusia de mena pasta. Roni ang tayo kayo ba. Ina tahu rendah nari, ani kakapaya de yay. De tapor apin. Iya pasta ya kira Roni ang de yay. Ngai era pa. Kora pa de sakorbok. Era pa de missionario ita ko pa sina pusimaya de meri ain pena kakapayakin na ron na re karawagin ako yate ka warere ken nayon na ba Yesu nke e warere ke ya ke babesito wak me ya kakapayak ngaya sa pusimaya de meri ain bas na karoy na kon na re ete kinakin da paibar asa pusimayan de tayay apa rakan tani nga kan roko tete yai kita ngaya tsaka kita yai takanga nga me sa mga pon nongonguray na nantay na iron TMC para TMC Kora ba pasta. Sina karaute kana ba na kuya de aki abubusi bugin de de sa para de na kana ko kuna nang kay. Bay takanga ngay ipakabuwa ngay na ipakabuwa ngay kay ipakabuwa kana ko kuna una. Ipunin nga kamag bubusi ay na punin kana ko la kuno meri pakabuwa. Sinangani yang kan kain paidik saki kemai kain paidik kaya punta bin kanwa kiti tibe pa kana imetin imena wari tibe pa mana ero ko rum day 4 kam ko nanda ni pinawa yang ngani kain dari kimi pe erali akan wai nako kali de grupo kay eta ko temuan ikako wai de ni kapani ntakongora ayu pa apu ni penin nako menana taka jaswa kana ko wa de takongora ayu te porau non te ka me mon te tadi ki karo ko ser kon kapenen te yu ko chik ne pete poki ade meta por acha ka wo itang idia ni kan data auri ni pai para ni ka meta ta idik ngana ngaya kana no man ko chik ne pete poki ade meta por taka jenua itang idia ni kan dai na no na ora ka to na pa me buat dei itang ida ni kandai dan anu antauroi ni dira awen de papesito ani takatenu kana anu man ko cikne be te boga ni tapon awali mina aram apanin am tapu am pai dei tagi te tarbon nampa ke de imeri angane ko ya de ko ya rali ko musin na iya pa kona ira te papesito ni nakorogi na konting abong ko ginawa na ko mina yo pa na yay ron de wali de mina yo ang kami kanje karisa de kam tauroy
Nila na pinapabisito na kundi ngabong. Kamu sinori na pinatay di kaya. Ay nakarawag ito pabisito igorobu. Tapos sinap. Asa mo sumaya di kani bairik. Hey, hey. The swan on the bay. The swan on the bay. Aya, sekarang ya kain balik song at John Nabe. Kanda ba kain balik? Aya, sinagi kami kain korbu. Sinabusin kami kan nakanakuha na pete orang tayo kaya taben nungkot di pa. Sinabusin kami ba kami narari. Am nakanakuha na ba kunami di tayo kay. Kanda ba kain korbu?
Ay, kaya po tabi, hindi na ako kain kurbu. Takatarotan ako yagi, ang ano iya pa, anay na tapapisito na konting abong. Sinameroro imi na yung kana sisan ni daray. Ni kainira, meroro na ba, tuta na. Tasi ni mewa diminis, tubina diminis. Imana de sinamenok. Anda po. Ay, imanya nang punta kurag ko na inakay. Ay si yak man ka kay aki ang oran dili kam ko nan telefoni ya. Au telefon number isu wa tenu aki ni me wa nu to wana roi aki. Isu wa tenu aki ni me wa nu to wana roi aki. Ang ko ya ko meta ko de live. Koko na live ang comment. Te papesito ni nakarawa ki arari i korbu. Akabesi dikira pasangan niya kan korbu. Kurari ki bate paera ni mete naruyay gusto angay panangangay ni kapene diwea kitang iriko may karimo ay paitabew ay rariki yataya pa rekende mel kana kumenayro akwari kipau yari meyu yesu ayawe kaya puti metente meyu pati meu toto kari kai kaya ngangay nako ni kabere Sakinano menano mo Hawi ay kandigin na iyaro Nakimengararay nakimeiro Namay sikaw ay ginakuyay May meron ka na kiyangkoy Iyati abasa ginano men Punano mo Ang kanayay dikite kawayaw Anate mang koyrong Para bawatate kaway na karewari Mengkanataway kaway Ang nakakani mekino ni mekiniko Ote kapaya are kana kumete mo Aku nang toto kani kai Rang ano mayroong Ngayay puti metinte mayu Pati meong toto kani kai Kaya ngay nako ni kapene Sakinano menano mo Hawi ay kandigin na iyaro Nakinengararay nakimeiro Hamay sikaw ay ginawa
ikaw ay kinaguyay. May meron ka na kiyakoy, iyataya ba sa kinanong punanong mo? Iyataya ba sa kinanong mo? Iyataya ba sa kinanong mo? Sa kinanong mo? Punanong mo. Aya, sekarang baya kain korbu kuna ya sakina no menano mo awan te baya rai ni kakawa kina koira ngai kana sin jeswa ikasi sike yagin danari dirimina an tangiria ina pongin miaura sina kali mo ano nan taina ko sakina no rama kampe sinda ba kain korbu tau baya pene de pepa kami ari kamasan danari andi ne ya ba na musina no ya ba kan naira de babisi no ko de ngabung naru ne yesen tiagin kamakin ako na ko pasina yarari sina meroro tutan na tai to sini mau de minis si konan tawa aya sana pa bunda utia kali ki ni kai tau no ko mi kai nei tani kapen ai bugin time tuan dona kira irumi mei muan nar tai digi aramuan tai digi ni karhua aki apa ya rukun tokina te porau de tai yo jesu ana kabayen kami ana roroni kami nami yang ni kapen iparuan na Taeka eta bota pai par ikai tago na biang kuede ko time tuan doni ante live mei muan nar tai digi ni karhua ser ko tokina tai yo jesu ana ben kabai ko tita pada komen ai ana kabai mi yang ni kapen ibugin tangiran na Taeka kora pada biang kuede ko time tuan doni dai ginam radio mei muan ni karhua ser ko tokina tai yo kuai tau jesu ana ben kabai ko ana roni ko na ben nam tai an nuko ke na Taeka eta bota pai par Manya sina mena ko sina tatarun kay nira sina kay tao na kontiyaso ay bugin na kay diri tami na rodi esa ni kay diri may mo na ni karho sa ro kontukin tayo sina katabo chawa wari sina po parakin tatar tamara ako maka yoho ata pota sina po ko si kay tao o si kamomo ko ni pa ni kapene nam Taeka kisa sa nung raya kin tiyaso ali poro wakin na may mo na ratay di kin karho sa ro kontukin tayo Sinapoy ko rakit Joshua, kasi kamomo ko nam Taeka sa sanong rayakin. Sibusiyo ko Joshua, kung nakakapayayra. Kung naroni ra, basi na time tua, antang iram Taeka, ni paruya Joshua, inunubong inimyawra. O, ni karyaya, penarigi pa, kahit ni kaway na Joshua, nakuha nam kanta ni. Roni rin tayo di kayo, o, ni kiran tayo di kayo Joshua. Roni rin naraw ko ni kapin tayo na ko Joshua, nam Taeka, ita po tabay para. Apyo karag pa ni kapin, irulat Joshua, may apuray meron. Puna sim nga sa kita umatam sebusiyo ko kona kaparay rapuri kawakin yon tayo di kayo ani kiran ti tayo di kayo Jesu sa busiyo ilo Kristo Yesu ang ay harawir sa kamayo amen raba naranari tagin na ang kami di kamasan nan imus na baka na ila tapabisi doon ako na yung apong kamagin ako na ko tayo kasi na meruro ni Mego Diminis araw-araw kamna ko akong tiketin pay isi meruro Mego Diminis na araw-araw kayo sa kampun wagi tutan ni mau aya ka araw-araw kini kaben kam pen ka spuya akong tiketin ngay ya meruro tutan na akyara ari anangan na yun ako ting apong anda po sa kapungan na yun na ba kay tata kay ay digit yakun si taura mi kay